Magandang hapon po sa ating lahat. Welcome po sa ating palatuntunan ang Katoliko in Action na TV channel. Muli nababalik ito yung lingkod Brad Eugene Gapo, Defensor Katoliko. At sa pagkakataong ito, pag-uusapan natin mga kapatid itong mga estilo. Kung ano ba talaga itong mga estilo ng Iglesia ni Felix Manalo 1914 na pilit di umanong mangakit ng Katoliko. At alamin natin ito kung ano itong mga estilo nila para itong mga hilaw na Katoliko o yung kulang na kaalaman ay madalas silang akitin. So, ito, tignan natin itong kanilang mga estilo. O, pag-aralan natin ito pang hindi na tayo maloko, At bago natin ito tatalakayin, manalangin muna tayo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Bueno, magandang hapon ulit sa ating mga viewers at welcome. Ito, schedule muna natin ito paghapon. Susubukan natin magtatagalog, pag umaga, Bisaya, para yung mga kapatid natin na mga Tagalog makakaintindi naman. Mayroong nagreklamo sa akin, bakit Bisaya? Hindi kami nagkakaintindi, sayang naman. O kaya nga, nagsisikap tayo kahit hindi tayo marunong mag-Tagalog. We're not expert about speaking about Tagalog, but still, we have to try our best. No? Alang-alang na rin sa ating mga kapatid na hindi nagkakaintindi ng Bisaya. So, meron na tayong dati nag-schedule na tayo dito. Pinsan kasi nalilimutan natin dahil, ayun nga, So, para po sa mga hindi nagkakaintindi ng Bisaya, ito na po yung pagkakataon ninyo na maintindihan ninyo ang aking paliwanag. At sa mga Bisaya naman na hindi naman yung mga Bisaya na gusto naman ng Bisaya talaga, mamayang umaga tayo pag alas 5 na tayo mag-start. Kasi meron na tayong meron na tayong maaga duty. So alas 5 on top starts tayo sa ating palatuntunan. Okay. Ito, pag-uusapan natin itong estilo ng mga iglesia ni Felix Manalo para magkakit sila ng mga Katoliko o mga membro. At sandali lang. Okay. At ito ang mamayang alas 5 sasagutin natin itong live ni King Andoyan, isang SDA Church na patungkol ito sa Bisaya, sa mga Bisaya, Bisaya tayo. Patungkol itong santo, itong issue niya na, sandali lang, tingnan ko muna itong issue niya. Ano ba ito? Nagla-live kasi ito ngayon. At buti na lang nakita ko, na-shared ko. Ito, yung caption talaga ng live niya. Ang mga santo ng Roman Catholic Church makakatulong mo daw ba di umano? Ito yung ano bang nangyari sa inyo mga Seventh Adventist, bakit kayo ganito? Okay. So, asa na? Sadali lang, magbigay tayo ng mga link do sa sa mga kasamahan natin na gustong manood kasi nag-aabang yung iba. Minsan sinabihan ba tayo ng sinabihan tayo ng iba wala man lang masyadong viewers, natural, maliit pa po yung followers natin, hayaan muna natin ito. Pag dumami na, ayos, walang problema. Sa ngayon, baguhan pa lang kasi itong Facebook channel natin, kaya maliit lang yung viewers talaga. Pag marami na yung followers, marami na tayong kuan. Sandali lang. Ito,
Is copy link. Okay. So ito, pag-uusapan natin to, ano. So unang hakbang po ng Iglesia ni Cristo 1914 para maakit nila itong mga Katoliko ay kung hindi man ito pagkain siguro libre pamasahe. Libre pamasahe po. 'Di ba yun yung kanilang trabaho? Ako nang bahala sa iyo. Libre po pagkain doon, may pamamahayag, ako na bahala sa sasakyan. O, di ba nyo napansin itong logo ng Iglesia ni Cristo na may isang timbangan, yung kiluhan, o kung sa Bisaya pa timbangan. Di ba may ganon? O, ano ba purpose doon? Di ba kikiluhin kayo kung ilan yung kilo ninyo? Kaya nga may presyo kada ulo siguro, ano? Bakit may kilo? O bakit may kilo kayo? Now, itong kanilang estilo, aside sa mga ganito, magbahay-bahay din ito minsan. Namimigay nga ng pasugo. Ayan o, namimigay ng pasugo. Pero hindi ba kayo nagtaka? Ay mga pasugo ako. Matagal na po ito. Siguro 2008 pa po ito. Matagal na po ito kasi buwan-buwan po ko noon na nag-update ng pasugo nila. Nakala siguro ng mga iglesia ni King Kong na madala ako sa kanilang simbahan. At nung nalaman nila na ginagamit ko ito for sharing, for preaching, ayun, hindi na nagbigay ng mga pasugo. Alam na. Alam na siguro. So, buwan-buwan silang nagbibigay at nagtataga ako kung bakit kung bigyan ka ng pasugo may pa picture pa. Alam ko na yung style nila, ipopost nila sa social media yan. Ayan, may Katoliko tumanggap ng yung pasugo. Ayan popost nila sa social media nila. Ibang klase talaga itong mga iglesia ni Felix Manalo, no? At besides, aside sa kanilang bahay-bahay, nagkandak din pala ito ng mga preaching through Kabid Court, anyayahan yung mga tao, o yung mga, lalong-lalo na yung mga nasa liblib na lugar, di ba? At doon sa barangay hall, titipunin lahat. Pagkatapos titipunin, may pasyo-syo pa. Kung alam nyo lang, itong simbahang Katoliko, kahit hindi tayo nag-preach in public, in street, no? Kahit hindi natin ginawa itong mga nakit talaga yung mga Pinoy. Halimbawa na lang po, ito tignan natin itong shared post ko sa aking Facebook page. Itong si Kwan, itong Mayong hapon, watching from Cagayan de Oro. Itong aktor na si Rob Westenberger. Sino ba itong aktor na ito? Itong hindi pala ito si Kwan. Ibang pangalan pala. Itong aktor na si, basahin ko muna to kasi pinost po ito ng Kwan. Ayan ang nagpost pala din si Rob Westenberger. Ayan actor siya Lavioff said he convert to Catholicism while shooting his upcoming film Padre Pio and has become a member of the Roman Catholic Church. Lavioff said that the traditional from the Catholic Mass celebrated in Latin was key in both his conversion and his performance as an actor playing Pio. Nakita ninyo? Ito palang nangyari, na-convert siya. At hindi po ito Katoliko. I don't know. Ngayon ko lang po ito nabasa. Kung anong relihiyon ito, hindi ko alam. But na-convert siya into Catholicism. Pero ayan na lang natin kung ano yung relihiyon niya dati. Na-convert siya into Catholicism, meaning to say, he is not Catholic really. So, tignan ninyo. Ito, ang kaibahan. Nag-shooting po sila ng talambuhay daw di umano ni Felix Manalo.
hanggang sa natayo niya yung sariling sikta niya. Yung aktor na sino ba yung gumanap na aktor ng Kwan? Si search natin ito. Talambuhay Felix Manalo movie, search natin ito, no? O sino ba itong actor? Nalimutan ko. Felix Manalo. Full movie. Ayan. I-search muna natin ito. Sino ba itong actor na ito? Si Kwan? Ito, tignan muna natin ito, ha. Maghanap tayo. Nagsushooting po, but hindi po ito Iglesia ni Cristo yung kinuha nila ng mga aktor. Itong si yung basahin ko muna itong intro nila. Baka mayroong nagalagay na mga pangalan dito, starring yung mga ganun. Ang nangyari po, yung aktor na gumanap na bilang si Felix Manalo, wala, hindi nag-convert, kawawa naman. Bakit kaya hindi naikayat? Alam ba ninyo itong Iglesia ni Felix Manalo, yung kanilang sabihin natin yung central office nila, yung nasa Quezon City ba yan? Yung kanilang Good Edge bro, si Brad Rosiller Atam, yung bang kanilang yung central office nila, di umano, yung templo, yung sabayan na tayo. Ang nag-design yan, isang Catholic member talaga, engineer. Nalimutan ko yung pangalan nun eh. Hindi ko pala na kuan sa kopya natin. At alam ba ninyo, ilang beses na yung hindi kayat ng tagapamahala ng Iglesia ni Cristo na sana naman mag-Iglesia ni Cristo itong engineer na ito. Wala, hindi na tinag. Kawawa. Kawawa naman kayo. Wala bang naloko sa inyo? Di ba? Brad, halika rito. Si Kwan, meron tayo doon. Yung mga Katoliko naman na medyo madaling akitin. Ganang hapon nga pala kay Sister Delphin, sumama naman. Anong nangyari? Sumama naman. At hindi naman tayo tinuruan ng ating Panginoong Jesucristo na sumasama tayo sa mga sabihin natin yung mga sikta. Kahit nga si San Pablo nagbabala na doon sa 1 Timothy Titus chapter 3 verse 10 na iwasan natin na umanib sa mga siktang tatag lang ng tao. Kahit ano pang gagawin niya, tatag lang po kayo ni Felix Manalo, di kayo tunay na simbahan eh. Di ba? Hindi kayo tunay na Iglesia ni Cristo talaga, yung kinuha nila na Roma 16:16. O tatalagayin natin yan, o kung ano talaga yung ibig sabihin na Roma 16:16 na kinuha nila, pero dito na muna tayo sa kanilang mga estilo. Pati yung ako, ilang beses na po akong inakit eh. Kaya napilitan na lang silang nagbigay ng pasugo magasin. At dito yung natanggap, welcome ka. O, panghuli ko itong natanggap na pasugo. Meron nga pala, yung 4, tinapon ko na lang, wala namang kwenta, wala naman ako nababasa. Pero, yun nga, hindi kayo nagtaka, sila hindi naniniwala ng Pasko, laging suway sa Katoliko, bakit kayo may bilin? Ano bang purpose ng bilin ninyo? Pasko na naman, ito na naman yung Katoliko, bumida na naman. O hindi kayo nagtaka nun? Bakit meron kayong bilin sa inyong sariling pasugo? At dinipinsa pa ito ng kanilang mga alipores edited. Hindi naman ito edited eh. Ayan o, pasugo ninyo mismo. Kaso lang, wala na pong cover ito. Matagal na po itong pasugo na ito. Since 2008 pa po ito. O, ito nga pasugo nila ito. Ayan o, December 2008, God's Message. Mayroon na. O, sa baba. O, hindi kayo nagtaga. Katawa-tawa, O, yung may bilin kayo. Saan ba nyo itong kinopya? Saan ba itong kinopya? I don't know. Anong nangyari sa inyo? Bro, sabi nila katuparan daw sa hula si Felix Manalo. Totoo ba yun, bro? Mali po. Ay, meron po akong Biblia dito. Ayan kunin muna natin itong Biblia, ang The Voice Bible nga pala. Itong The Voice Bible na Biblia, hindi po ito Katoliko. Ito po isang translation ng Protestante. At yung ginamit nila na ito, gagamitin nila itong Biblia ang Katoliko. Yung magandang balita Biblia. Sabi nila, ayan,
O talagang mayroon hinulaan si Felix Manalo. O basahin muna natin itong Isaias 46:11. Pag sinabi natin na siya yung katuparan sa hula, mali po yun, ano? Wala po binagyan sa Biblia, yan o. May tinawag na akong mandirigma sa silangan. Siya ay darating na parang ibong mandaragit at isasagawa ang lahat kong balak. Ako ang nagsasabi nito at tiyak na matutupad. Ayan, ibong mandaragit, si Felix Manalo, hinulaan ni Propeta Isaias. Mali yung konteksto ninyo eh. Hindi po si Felix Manalo. Ayan o, words for words po, babasahin natin yung The Voice Bible talaga. Yung sa Isaiah 46:11. O yan, basahin natin ito. Kung sino ba talaga tinutukoy ni Propeta Isaiah? Hindi po si Felix Manalo. Kayo, marami kayong version ng Biblia. Hindi naman kayo nagbasa sa ibang version ninyo. Kunyari, watching from Luay Bohol, si Brad Jose Francis Agaak. Ayan. Basahin natin Isaiah 46:11. Hindi po tayo maluko. May mga version po tayo ng Biblia. Sira na nga ito eh. O ayan o. I am the one who called Cyrus, the bird of prey from east, from a land far away. I summon him. To do what I intend. My word went out and I will see it done. My plan has been made and I will see it through. Ayan. Si Cyrus po, hindi po si si Felix Manalo. Si Felix Manalo, zero. Hindi si zero. Si zero to, si Cyrus. Hindi po si Felix Manalo. Wala pong Felix Manalo. Saan niya na nakuha, ano? Yung mga footnote nga, nagsasabi sa Biblia, si zero talaga yung tinawag. At alam ba niyong katawa-tawa na naman itong kinukuha nila? Ayan. Yung, tignan ko ito yung 43:9. Ito, basahin natin itong, hindi pala ito 43:9. Yung isang Biblia, tignan ko itong isang Biblia ng Magandang Balita, Biblia pa rin. Yung kinuha nila na talagang, ano bang nangyari sa inyo? Magbasa kayo. Itong pag-uunawa po ng mga iglesia ni Kristo, tinatawag po ito sa biblical, sa mga Bible scholar po natin na accommodated sins. Ano po ba itong ibig sabihin ng accommodated sins? Sila po yung gumawa ng doktrina nila at ini-impluwensya po nila itong Biblia. Hindi po yung Biblia na impluwensya po sa kanilang doktrina. Yan po ang hirap sa inyo eh. O babasahin ko po sa inyo itong Isaiah. Kung may mga iglesia ni Kristo pumasok dito, pasok kayo. Tignan natin. Magtanong kayo hanggat gusto niyo. Sino ba itong na-mention ninyo? Si Nino Jimenez. Hindi nga ako in-accept nito. Baka binablock ako nito. O pati itong si JB Bautista. Hindi na rin kumasal sa Facebook. Isaiah 43:11. Ito yung sinabi ng Biblia. Magandang Balita, Biblia, babasahin natin. Ako ay si Yahweh. Wala nang iba pa, walang ibang tagapagligtas maliban sa akin. Hindi pala ito, nung babasahin, hindi pala ito sa pala ito. Yung about ito sa divinity of Christ. Ito palang Isaiah 41:9. Tingnan natin basahin natin itong Isaiah 41:9. Yung niloko talaga, maluloko talaga itong mga iglesia ni Kristo. Pinuputol nila yung Biblia. Ayan, hindi nga nila kinumpleto. Kayo, magbasa kayo ng Biblia, dapat i-contextualize ninyo para hindi kayo ma-out of context. Maayong gabi, Bro Eugene, padayan lang perme, pagpasabot ka matuuran. Galbiso, magandang hapon po sa iyo, Brad Jose Lambayan. Salamat po sa inyong encouragement at sa lahat po ng nanonood, nag-share. Mayroon na tayong 15 viewers Salamat po sa inyo talaga. Okay. Ito, basahin ko muna. Ikaw ay kinuha ko sa mga dulo ng daigdig at pinakamalayong sulok dito. Sinabi ko sa iyo noon, ikaw ay aking lingkod. Pinili kita at hindi itatakwil. Ayan, si Felix Manalo daw yung sinabi. Mali. Hindi mo binasa yung
verse 8, ayan o, ngunit ikaw Israel ang aking lingkod. Ang Israel pala yung lingkod, hindi si Felix Manalo. Paano ito? Ang title po nito is, ang pangako ng Diyos sa Israel. Hindi po pangako ng Diyos sa Pilipinas. At wala pong Felix Manalo. Anong nangyari sa inyo? Kuha ng bersikulo ng Biblia. Di nyo naman alam. Ang babaeng tambok, malibang, pumahagtok. Ano ba ito? Bulldozer, maayong musandok. Pison, maayong mudugmok. Pwede mangutan na ni mo Mr. Announcer sa peryahan. Aba. O sabay mong pangutana. Sige, pangutana lang. Kaya bago na ito natamas mahimo. O, ito, Tagalog muna tayo. Sandali lang ha. Ano bang ibig sabihin ng kwan? Parang baliw itong comment mo. Nasaktan ka ba sa pahayag ko? Sige, magtanong ka lang ng magtanong. Anong gusto mong itanong? Tungkol sa iyong simbahan? O magtanong ka, marami akong dokumento dito. Anong gusto mong itanong tungkol sa inyong simbahan? Baka sabihin mo, kayo itatag ni Kristo. Samantalang ang Philippine history, nagsasabi na hindi kayo tatag ng Panginoong Jesucristo. Tatag lang po kayo ni Tatang Manalo. Insert, made in the Philippines po kayo. O yan ha. Tandaan niyo yan. Made in the Philippines po kayo. Marami po tayong mga evidences. Ayan o. Sa likod po natin marami tayo. Hindi po nga natin na-arrangean. Wala pa natapos yung natin yung bookshelf. Ayan. So magtanong ka na lang. Ay di ako announcer ng peryahan ay baka alam niya kung ano yung announcer ng peryahan. Lagi siguro itong pumunta sa peryahan. Entertino na to ni Bisaya kay barag di man siguro kasabot ning bugal-bugal na sininyo nga nago man. Okay, ito nang tagaan og pagtagan sa Bisaya na lang murag di makasabot siguro Tagalog ni. Unsa may pasabot ni Mos Ezekiel 22:26. Atong basahon maayong balita Biblia. Kay Bisaya man nimong ganahan. Ezekiel 22:26. O ganing Malatyas 2:6-9. Okay. Ezekiel 22:26. Sahon na to niya. Nangutana man siya. Sabay buti pa sa butana. Okay. Atong tagaag pagtaga. Dagang salamat bro sa imong kakoge po sa bogs kamaturan nga mupatigbabaw kanunay si Brad Nonoy. Brad Noy Padungaw Hansor. 22:26. Okay. Sahon na to niya. Old Testament man din ang gigamit. Ang mga pare niya wala mo to man sa kung balaod. Diara atong basahon na. Ang mga pare niya wala mo to man sa kung balaod og gipasipadan yang akong balaang mga butang. Pareho alang kanila ang mga butang balaan og dili balaan og hinlo og ang dili hinlo og wala nila panumbalinga ang akong mga adlong igpapahulay. Wala ko tahura sa katawhan sa Israel. Naay mga pare sa Israel nga ni ingnon na to nga wala mo tuman sa kalagdaan sa gipasugo sa Dios ngadto sa Israel. Pero take note dili tanan ha, mga ang giingon. For there are some, unsa maning some, hindi po lahat. Yan ang tandaan ninyo. Dili tanan, kanang moingon tag mga din na tanan, kay kung moingon tag tanan, sao na lang to sa Karyas, pare man to. Apil dito. Dapat alam ninyo kung ano yung mga grammar na ginamit. Sa iba ito pasabot, na may mga paring nangatagak, di ba ginato galikayan? Na may mga paring nangatagak, mayroon talagang mga paring Swahil sa Old Testament, pero hindi po lahat. Kaya nga ginamit some. May mga, ano ba itong mga? Hindi lahat yan, dili tanan, kanang moingon tag mga. Isayas, tanawa, Isayas, kining Malatyas, dos, ato basahon niyang giingon. Murag, nagkasabot ba siguro siya ani? Pero ay kabalag ka ha. Kung naay mga Swahil nga mga pare, kaya itong basahon ni ang Malatyas 3:3 dong.
O niingon diri si propeta Malatya sa kapitulo 3 bersikulo 3. Matod pa niya, muani siya sa paghukom sama sa pagputli sa mga plata. Hiluan niya ang mga pare ingon sa pagputli sa plata o lawan. Hiluan. Sa ito pa, meaning to say, pag nilinis na po lahat ng mga pare, wala na pong soil. Kisa dahil limpyuhan, kato dahil limpyo na daan. So kato dahil mga pare nga nagbuhat o wa magkadimao. Unang hinduan, pinagis pagputli sa plata. Wala na kanindot sa mga pare, kaya magkasala hinduan. Ay, doon to lang inyong ministro. O, tanaw na to na imong ministro o niya ha, o kinsa na. Yan lang sa Iglesia ni Cristo. Iglesia ni Cristo, baka? Now, paano na to ning Malatya, siya gingon niya. Yung sinabi po niya, itong 2:6-9. O, basahin natin itong 6. Gitudlo nila ang husto dili ang sayop. Nagkinabuhi sila uyon kanako. Gibuhat nila ang matarong daghan sila gitabangan sa paghunong sa mga buhat nga dautan. Dayon, Dias City, wa ninyo tumana. Katungdanan sa mga pare ang pagtudlo sa kaalam mahitungod sa Dios. Katungdanan sa mga pare ang pagtudlo sa matuod nga kahalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang tanang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton kay sila maumanang sinugo sa Ginoo nga labing kamahanan. Mga gihapon ang gigamit nga naman mga pare kay dili tanang pare nagtudlo. Kaya na ay ni Suael mo bito niya sa 7 sa kining niya ang 8. Apan ka mga pare ni biya sa kamaturan mga ang gigamit dili tanan. So katong giingon diri sa 7 nga mga pare na magpagkasayod tinuod na dili sa ministro ni Felix Manalo nga mangutana dito ni apil og pamamahayag kay giilad nga na birthday pa sa unang nailad din taon ko. Dili tanan unya magtudlo ba ang mga pare karon unsa ang hugaw sa Levitico ay murag kuan siguro ni. Unsa baga? Si Adventista o Iglesia ni Cristo. Malibog ko nimo kay gisgot ganita og caption na to estilo ng Iglesia ni Cristo para magkaakit ng mga membro. Wag naman makisawsaw itong 70 Adventist. Hindi naman kay Iglesia. Kung namoy pangutana with regard sana di pwede man. Pero ayaw. Isgot naman ta diri maabot kita kalanong giduli ani ron nga. It is not all about pagkaon, hugaw, limpyuhan na ba no? Dapat magbasa-basa mo sa caption para dili mo maulawan. Kay mura na og kuan ba? Wa mo gabasa-basa signboard sa kinan, sa kairo mo kinan. Ibis padulong mo Manila, yato mo Davao. Sir, pwede mo ba explain yung Leviticus 26 o no? Oy, Galanido, Edmer Galanido. Tingnan natin itong Leviticus unsa man ni sa kuan? Tagalog. Basahin natin yung Leviticus 26:1. I-explain natin ito. Naghahanap O itong ulan, masyado nang malakas yung ulan natin. Kaya hindi natin kuan. Mga pare man na karon wala naman na sila nagtudlo og unsay kalainan mahugaw. Old Testament na nung sa mga nilabot sa bagong kasabutan. Kaya bagong kasabutan si Kristo ang Pangulong Pare o sumusunod ni Kristo mga apostoles mga pare man to yapil ito ni mo as kay tikian ni mo 26 huwag kayong gagawa ng mga Diyos-Diyosan o magtayo ng inukit na ribulto saradong haligi sa batong about ito sa Diyos-Diyosan gusto niya pag-i-explain malinaw sinabi ng Diyos na huwag kayong gagawa ng Diyos-Diyosan. Ano po itong Diyos-Diyosan sinabi ni San Pablo sa unang Korinto kapitulo 8 bersikulo 4 it is represent sa mga bagay na hindi naman totoo. Yan po yung Diyos-Diyosan. So ano po yung example ng Diyos-Diyosan na sinabi dito? Na huwag kang gagawa. Ayan. Hindi naman totoo itong si Baal, si Astaroth, si Gad, si Tamos, yung binanggit sa Biblia. Silang Asera, no? Itong si Rapan, itong si Diana. Di ba? Hindi. Sila yung mga Diyos-Diyosan. Wala namang kabuluhan yan. Mga demonyo yan kaya nga pinagbabawalan. Pero yung mga bagay na may kaakibat o na may sabihin natin na may karugtong ng Diyos o pinahintulot ng Diyos, yan yung mga kirubin. Banal yan, di ba? Yung may anghel. Sa loob nga ng templo ng Diyos, may mga maraming inukit na imahe.
O hindi kasali ito dahil hindi naman ito Diyos-Diyosan. Ito po isang icon, not idol. And according to the Harper Bible Dictionary, all idols are image, but not all religious image are idol. Hindi lahat mga relihiyosong imahe idol. Yan po yung explanation. Malinaw, di ba? Na huwag kang gagawa ng mga Diyos-Diyosan. Ano po itong Diyos-Diyosan? Sinabi nga ni San Pablo, di ba? It is represent sa mga bagay na wala namang kabuluhan. Walang kwenta. O yan po yung Diyos-Diyosan. Halimbawa, gagawa ka ng rebulto ni Felix Manalo. O wala namang kwenta dahil wala namang connection yan sa Panginoon. At hindi man yan banal si Felix Manalo. Gagawa ka ng, ukit ka ng rebulto ni White, ni Anhing White. Wala namang kakibat sa Panginoon. Wala namang connection sa Panginoon yan at hindi pinahintulot. Diba? Yung pinahintulot po ng Panginoon, yung mga imaheng banal. O, ano ba yung banal? Yung mga, halimbawa, kiribin, banal man yan, di ba? So, sa New Testament, pinahintulot din ng simbahang Katoliko ang pag-ukit ng mga imahe sa mga banal. Ay, ano? Oh, bakit walang mababasa sa Biblia sa New Testament, brad, na inutos mismo ni Kristo na mag-ukit ka ng mga imaheng banal? Natural, kasi yung binigay po ni Kristo ay Espiritu Santo na siyang magpapaalala sa atin. O kaya nga, makikita mo ba yung Espiritu Santo? Hindi, di ba? O, at sabi ni Kristo doon sa kaniyang mga alagad at binigyan niya ng kapangyarihan na authority ba? Kung ano yung pinagbabawal din sa langit, pahintulot din sa langit. Yan po yung mababasa natin sa St. Matthew chapter 16, verse 19 at St. Matthew chapter 18, verse 18. Diba? So kung ano yung sinabi ng simbahan, ay wala tayo magawa. We have to obey it. Pag sinabi ng simbahan, gagawa tayo nito. Dahil santo na po ito si, halimbawa, itong si Juan, yung pinagkaunang Pinoy na nagiging santo, si Juan, sa San Lorenzo Ruiz. O yan, gusto ka og New Testament, Matthew City 5, ayaw ka mo pagunahuna ng miyanhi ako pag bungkag sa mga kasuguan. Iabot naman ni Seventh Adventist diri nga umanilabot sa topic ni Seventh Adventist. Ang topic natin is all about Iglesia ni Cristo. Huwag kayong sausaw na sausaw. Murag papansin maging tinood diri. Atong basahon ng imong kuan. Kining ni ang giingon nga wa gabungkag si Kristos kasuguan. Basta mo gamit ni galing Mateo 5, 17, 18, walain na, 70 Adventist na. Bisang pag-usap, tuwad-tuwad ninyo ni sagang. Kaya di na maoy, ang mga Iglesia ni Cristo, di man yung gumamit sa ganitong bagay, ganitong mga verses. Katoliko ko ba, Jesus mo pangila di oy. Sa pag-usapan magtuwad-tuwad na, sakpan na ka, kay Katoliko ka, magsikag dagdag sa kung ni ang kuan, di ang post o live. Pero ginana nga mamutbot ka, mao din SDA, siktag daghang atik. Mangatik pagka Katoliko ka. So tinas mga way alamag sa mga masayod, ayaw sa mga nasayod. Kaya basig na pa'y mabitik, ti mo na mo yung Katoliko ka. Style pala ni mo daan, atika na ka. Unang ayaw ko giladladan, Katoliko ka. Katoliko gikan, sa pagbayong Katoliko gikan, balin kag SDA. So malabot na ko ni mo na. Mabitan nang, ako nalipay ko sa mga tao nga ningog Katoliko ko sa una, brad. Karon nag-Seventh Adventist na ko. Na! Askang tikiya! So may giingon ni San Pablo. Sa unang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 1, daghan niya sa maabot ng panahon ang mubaya sa ilang pagtuo. O may lang sundo ng mga pagtulo ng bagay kong iya siyawa. Munang perting taasas pamalandong na kuan maluwas po baka ng mga tawhana. So may giingon ni San Juan Kapitulo 2, versikulo 18, 19, mga anak do lang katapusan sa kalibutan, gisugilan ko na kamo ni ini kay mo anhin na mga kaaway ni Kristo. Kining mga tawhana, namiya sila sa itong pundok, mo sa mailagay sila mga kaaway na to. Kaya kung tinood pa silang ato silang kauban, magpabilin unta sila. Panamiya sila, nagpailagay na sila, dili kauban na to. Mga magilabot mo, panabiya naman juga. Pabalansin ko na, nagluwas mo baka na. Sa magingon ni Kristo San Mateo 24:13, apan maluwas ang magpadayod hangtod sa kahangturan. Kang alautan ni mo diha.
di talikod kasimbahan, nya gamit-gamito nimo ng San Juan, agin ni ang San Mateo 5:10, tumasahon ko nimo San Mateo. San Mateo 5:17-18, yan is Kristo ang paghatag kahulugan ug bungkag. O sa may kahulugan nga gihatag ni Kristo, diha sa kuan, kini ang Biblia. Bayapon ni Brad John Clem ha. Duila. Good evening, brother. Waps, watching here at Katipunan. Kumusta? Kusog kayong ulan dire. Katipunan, nabing kanunay. Dire, piting kusog ang ulan. Kataligsip sa dire, oh. Maunang, inainay lang tanig. Tikang, kaya ron magka-irog-irog tani. O sabay, giingon dire sa Biblia, mga higala. Ang balaod sa Hebrehanon 10:1. Ang balaod sa mga Hudyo dili ingpit og dili sibo nga sumbanan sa mga tinuod nga mga butang landong lamang kini sa maayong mga butang sa maabot. Unang kisa may landong ana, kisa may katumanan anang mga butang umabot si Kristo. Unsa may pag-abot ni Kristo, naghatag siya kahulugan. Unsa may kahulugan nga gihatag ni Kristo? Kanang mga seremonyalo, wala na mga sabatikalo. Wa na kay matod pa sa Biblia da si Hebrehanon kapitulo 7 bersikulo atong basahon ni para maklaro. Wa naman kamo sige mo tuman-tuman na wa naman ay hinungdan ng inyong gituman-tuman doon tanawa ra gud ni giingon diri sa Biblia. Unsa naman ni daong kaoy nagkapit tag iglesia ni Kristo ni abot mo ni Seventh-day Adventist dire. Alibog sa taninyo ani 18:18 busang karang tulumanon gisalikoy tungod kay huyang kinig walay hinungdan wa gina hinungdan si magtumtuman ana. Now dili sa tamaambatan ng imuha kay we are talking here about Church of Christ, dili man ka siguro iglesia ni Kristo Seventh-day Adventist man ka payamot-mot pagka katoliko ka perting luya kana bitong inyong style sa una brad katoliko kay ko brad karon nag Seventh-day Adventist na ko brad wala hinungdan hindi ko madaan na inyong atik-atik. Kung katoliko ka sa una, dapat maingon ka ba nga katoliko ko sa una, kung pare sa una sa katoliko pa ko si Father Tarpulano na-assign siya aning among parokya diri sa una unya dihay usag kahigayon nga gianhan kog mga laing tinuohan nakabigo ano ba kay nabasa sa Biblia nga Seventh-day Adventist si Kristo SDA Lucas 4:16 kay mo nang nakabig ko mo na ana unta pag walihan na po ka iglesia ni Kristo kay Roma 16:16 iglesia ni Kristo kay iglesia ni Kristo na po ka kay mabasa sa Biblia so naman po itong baptist brad nasa Biblia si Kristo baptist gibunyagang Juan the Baptist magbaptist po ka nakabasa man na po sa Biblia San Juan 3:5 bunay lang gabiton unless a man become born again cannot enter into the kingdom of God biyaan ni mong Seventh-day Adventist kay born again na po ka kay di ka kasood sa gihirian sa langit. Dagsang na putong ka, sayal-sayal, dadag, Biblia, ilok-ilok. Wala na po dito sa balay ni mo. Ingon na po, kami, mga tinuod na saksi. Saksing Jehovah tinuod, pabunyag buga. Na kay dihas Biblia, usar may bunyag, may sa lamang ka bunyag. Parang lapas-lapas sa langit, ani, kapitin dagana, bunyag dawat ni mo, ani. Dagana, bunyag dawat ni mo, ani. Bueno, okay, kanaas ni nga itong piting sugad. Ulan, ganinaw ng karon-karon kita nagkakuan. You are roaming everywhere, amigo. Try to focus. Ayaw lang pag sinamok diri sa ito ang caption, ha? Kaya ang caption na to diri is all about naghisgot more on Iglesia ni Kristo. So kung dili ka Iglesia ni Kristo, ayaw lang pag samok-samok. Okay, mawala to sa itong topic. Maghisgot ba ito Seventh-day Adventist, manago mo. Kabisgot ang iglesia ni Kristo, mag-awas mo. Kaya dili man kagkatubag sa mga pangutana. Tubaga ko brad, asa mabasa bersikulo Biblia nga ang sugo niya unang adlaw. Ayaw sa lang imo, kay dili na mao topic na to dire. Unya na sunod. Sige taga-topic ka na, di gyapon mo sabot na. Mura mo grade 1 section talong ikasabot. Dirita sa isyu ha. Isa, di na ko mambatan na nimo kay di na mo topic na to karon. Kung tignan natin itong Biblia mga kapatid, wala pong ako lang itong Bisaya, ganun na di mo kasabot sige Tagalog ni Ninyo Gomes. Kung tignan natin yung Biblia, wala pong binanggit bro, ayaw na sila pamatiin. Kuana mura magpapansin ng mga Seventh-day Adventist dire, kulang na nagpakong numerohan na ni. Hindi po binanggit ni San Pablo na doon tayo sa mga siktang tatag lang ng tao. Kinsa may tatay ni Juan. Kana siya kinsa tatay ni Juan. Ang tatay ni Juan
amigo, Kwan. Si Zacarias. At saka yung mama niya, amigo, si Saint Elizabeth. Ayan po. Now, libog man sila ninyo, Brad. Nino, unta yanim, like Santo Ninyo. Naot nga mayagan na sa batang Isus. Morni ninyo nga gasupak-supak sa kamatuoran. Kamatuoran magkahana imong gipamulong diya. Yun kay ikatubag sa mga pangutana. Yes! We're preaching here about truth. Hindi po mga sinungaling. Hindi po sinungaling ha. Yung hindi po mga hula-hula, kuro-kuro. Yung pinipreach natin. Katotohanan po. Tama ka naman. Pero sana naman, magbehave ka. Yung caption natin is all about, nagtapit po ko kung ano po yung mga estilo ng Iglesia ni Cristo na maakit nila yung mga Katoliko. Hindi ka naman siguro Iglesia ni Cristo, ano? O kaya huwag kang papansin. Hayaan mo mag-topic ako about 70 Adventist, saka ka na papasok. Nag-isgot ko regarding about what is the mga taktika ng mga Iglesia ni Cristo. This is all about Church of Christ 1914. Kung hindi ka kaanib ng Church of Christ 1914, manahimik ka na lang. Manood ka. Huwag kang papansin, ano? Ano bang nangyari siya? Marunong ka bang magbasa ng caption? Magandang hapon nga pala kay Jason Sintablas Roman. Magbasa ka naman ng caption. Dili ni isolabat isgot-isgot sa pagtuo para magsaw-saw ka da. Kayo gisgot-isgot sa pagtuo ni okay ka. Entertainon ta ka. Pero hindi isolabat. Nako naman Yan palang pinakita niyo na bugo ka magbasa eh. Di ka marunong magbasa. Anong nangyari? Sige, dili na sinungaling, mabasa sa Biblia ang sugo. Huwag kang papansin. Hindi naman ito isolabat pahinga, araw ng pahinga. Hindi po ito araw ng pahinga yung topic natin. Kaya mo ipasok yan. Kung ano ba yung araw ng pahinga, linggo ba ito, Saturday ba ito, kung anong araw, hindi po ito issue natin dito, ano? Magbasa ka. O hindi ka marunong magbasa, balik ka muna ng grade 1, mag-aral ka. Tagalog edition pala ito, bro, kasi mayroon po akong nagsasabi na bakit Bisaya, pwede bang Tagalogin na lang? Hindi ko nakakaintindi, kaya ito na lang, ano? Susubukan natin mag-Tagalog anyway, minsan lang po ito eh. Pero may Bisaya po ito, nakisaw-saw na 70 Adventist na hindi masiguro marunong magbasa ito. Hindi marunong magbasa. No, hayaan na lang natin yan, papansin yan. Bagay, gusto siguro may report ni Noli Di Castro yan dahil si Noli Di Castro, di ba may program siya about KSP. Kulang sa pansin. Di ba yung ganun? Brad, sa ubang mga programa, bisan kinsa yung mangutan, ayaw man matubag. Kasi po, wala pong caption yung program nila. Di ba? Hayaan natin na mag-isgot-isgot as pagtuo ha. Kay murag entertainon ta ka na. Pero kaning ato, nagpatinaw ko with regard sa about Iglesia ni Cristo, wag kang magsawsaw. Wala, dili man saksak sinagol ato para irambol ato na. Balag mag-isgotag Mormons dire, may problema. Singit ng imo. Kaya tubagon na ko na, entertainon ta ka. Pero ka, isgot ko Iglesia ni Cristo, ayaw na nagkagsapaw dire. Kay dili masilbi mga igala nga mag-isgot ang kape, niya mong sagulag ginamos ang kape, di na pwede. Guys, God ganitag tinula, ayaw i-introduce ng imuhang sinugbang buwan. Kung nag-isgot ang litson baboy dire, ayaw i-introduce ng imuhang ginamos, malos. Minaw kas caption ba para dili ra bugtantong halata. Murag halata naman ganang imo God. Murag papansin kag tinuod. Kana nga mga pangutana, pero mo ginasayo na. Hindi lang na ko na-entertainon dire kay nga naman it's all about dili man issue guys go tagad lang ipapahulay or saksak sinagol na itong programa para entertainon daga na di man ni mao bagulat lang magsaksak sinagol ko mag-caption dali ko gisgot-isgot sa pagtuo diha that's the time mo sulod ka sa kung saan classes pangutana entertainon na ko na pero gisgot ko all about Felix Manalo huwag ka namang makisaw-saw dahil hindi ka naman Iglesia ni Cristo ano kanang mga SDA Brad sabta na nilang sila nipis na ilang Bible na magunos ko ko di na mataga ning mga kwan sige papansin okay so basahin po na lamang po natin itong kasaysayan o kaya na mismo yung Philippine history na po nagsabi ano pong sinabi ng Philippine history ito. The Iglesia ni Cristo founded by Felix Y. Manalo in 1914 is a Philippine sect with member both the country and abroad. It has
475 members. Liit na pala yung members nyo eh. Ha? Oh, liit na pala members ninyo. Noong araw, noong simula siguro itong natatag, hindi man lang nangalahati. Kaya siguro hindi nangungulilat. Hanggang ngayon, 3 million lang. Hindi man lang, hindi man lang dumami yung membro ninyo. Dahil sikta kayo, Philippine sect, rehistrado po sa Secret Exchange Commission. At tandaan ninyo, hindi naman nagtayo si Kristo ng korporasyon. E paano mo nasabi, korporasyon yung itinatag ni Felix Manalo? O mayroon po tayong hawak galing po sa Secret Exchange Commission. Yung rehistro nila mismo ng kanilang simbahan. Ayan na. Babasahin po natin ito, yung rehistro po nila ng kanilang simbahan. Meron po tayong hawak na kopya. Ito palang may Seventh Adventist na nag-post ng rehistro nila sa Del Septimo Dio. Ito. Basahin ko lamang po sa inyo ito. Ayan hindi po ito hindi po ito quotation lang. Scan po ito sa Security Exchange Commission. Talagang naghanap tayo. Tayo nga, mayroong kopya nito at yung mga Iglesia ni Cristo, wala. Anong nangyari po sa inyo? Ayan United States of America, Philippine Island Office of the Division of Archived Properties of Literature and Executive Office of Industrial Trademarks. Felix Manalo, applicant. About Unipersonal Corporation or the Society called Iglesia ni Cristo. That said applicant appears before his office and respectfully declares that said applicant, the founder and president of society named Iglesia ni Cristo, and desire to convert said society into Unipersonal Corporation. Ayan. Korporasyon lang po kayo kahit anong gagawin ninyo. Korporasyon po. So, hindi po kayo talagang tunay na tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Yan lang po muna, yan lang po muna yung yung babasahin natin. Diba? Kayo na po. Office, Calis, tama ba ni? Office, Calis. Tignan natin meron na namang sabaw nga nalahig timpla. Atong basahon, may nag-feedback sa akin si Buddy Roland Pards, magandang tanawa ng post ni Mr. Alvin Sanchez ayan basahon nato ninyang post gihatag ni Mr. Ni Brother Roland Pards. Ayan kung ano man yung kabubuhan itong si Mr. Alvin Sanchez, nag-aaral ba ito? Seventh Adventist po ito. Natawa lang ako. Salamat sa mga ginikanan nga ila kong gihimong office. Ciales. Uy, hindi naman tama itong spelling mo, officiales. Anong kabubuhan ito? Nga Vice Presidente kay maaman nitago ko sa likod kay dili ko mapapili. Nabatian na lang nako akong pangalan nga nadungog nako nga Vice. Anong nangyari po sa inyo? Oy, ayan opisyales. Nag-aaral ba ito si Mr. Alvin Sanchez? Nag-aaral ba ito? Kawawa naman pala ito, opisyales daw. Iba yung hindi ganon yung spelling ng opisyalis. Hindi ganon. Ako naman, Mr. Alvin Sanchez. Kung giribat, live ko. Kawawa naman. Ayan hindi po opisyalis. Iba yung office. Doon kung ano itong syalis. Hindi siguro alam ng spelling, kaya ganito na lang. Hindi siguro. Siguro ako. Bobo naman ako minsan sa spelling. Di nga ako marunong mag-spelling sa mga mahihirap na salita, Ano bang nangyari ni Mr. Alvin Sanchez? Patawa minsan. Wala. Ano bang opisyales? Ayan babasahin natin ito ulit Kala ko kung ano yung tinatanong
Mr. Ni si Kwan. Ayan hindi naman ito ang spelling ng opisyalis. Ayan, kung Bisaya kang marunong, ganito office ba yun, opisyalis. Ano pong nangyari? Hindi po ito siguro nagkamali ng spelling. Hindi naman siguro nagkamali. Ayan natawa tuloy ako sa Kwan. Salamat nga pala nito tignan natin itong Kwan. Yung i-google natin ito yung kawawa naman si Mr. Alvin. Anong nangyari sa iyo, Mr. Alvin? Tuturuan na lang siguro natin ito. Kung papakita ko po sa inyo kung ano yung tamang pagbaybay ng opisyalis. Si Mr. Google yung Kwan. Opisyalis. Ayan opisyalis. Officialis. Yung siguro ganito. Make something official officialize their union and lotion. Yan anong nangyari po ni Mr. Alvin Sanchez? Ayan pasaway minsan itong taong ito ayan yung i-post ko to sa Facebook. Mukhang katawa-tawa na itong tignan. Ay nako, anong nangyari po sa inyo, Mr. Alvin Sanchez? Imbes na magtopic po tayo ng Iglesia ni Cristo. Ang nangyari po sa inyo, patawa tuloy itong si Mr. Alvin. Walang ay nako. Ayan. I-post natin to mamaya. Katawa-tawa talaga ito. Doon ang oras po natin, 45 minutes after 6 o'clock in the evening. At sa lahat ng mga nagpalo, magandang hapon po sa inyo. So, konti lang po yung followers natin. Konti lang po talaga yung mga viewers natin. Okay. Oy, Mr. Officialis. Atong saw na. Ngayon di mo yan na. Sunod na lang na walang tayo kong oras. Kaya action mag-uwan itong palibot ang tod na lang sa sunod nga higayon pohon kaninyong ubos sa sulugon sa Ginoo. Manabili ito kanyos pagingon. Dalay ko na Dios mayong hapon, mayong gabi, mayong buntag, mayong udto sa tumasuking abroad nga naminaw sa atong live karong hapon na. Yan ni Elder Sister Jensky gan si Lord minaw siya sa tuang tulumanon. Wahay ning uban. At kuan itong iba na biglang huli. So follow up muna natin ito. Marami pa pala tayong babasahin. Natawa lang ako sa sinasabing opisyalis ni Alvin Sanchez. Hindi mo lang mag-spelling itong batang ito, itong taong ito. Ayan na hinamon ko yan ng debate. Di nga kumasa dahil siguro takot siguro. Thanks bro. Takot siguro itong si Mr. Alvin Sanchez. Ayan ang yung dictionary. Basahin natin. Ano bang nakasulat sa dictionary? Yung tungkol sa meaning ng Christianity. Hindi alam ni Tatang Manalo ito siguro. Yung meaning ng Christianity. Ayan page 69. Christianity, the religion of those who accept Jesus Christ as God incarnate. Ayan. Kutungkol naman itong sa sinabi ng dictionary, pag hindi pala naniniwala na si Kristo ay God incarnate, hindi ka magiging Kristiyano. Christianity, yung, don't know kung ano yung relihiyon mo. Kung hindi yan Christianity. Pero natawa tuloy ako sa mga iglesia ni Kristo. Kanina, pinakita ko po sa inyo ito pasugo magasin lang, may bilin. Anong nangyari? May bilin. Edited ito Totoo talaga ito, bilin yan hindi edited po yan. Dapat alam ninyo, mga iglesia ni Kristo pa naman kayo. Hindi po bilin yan. Hindi bilin. Hindi po edited yan. Talagang nakasulat talaga sa inyong pasugo yan. At alam ninyo na kung nagbasa lang kayo ng mga history book at huwag kayong makinig sa inyong mga ministro. Dahil nga sinabi ni San Pablo
na yung ministro pala ninyo, yung ministro ni Satanas. Anong nangyari po sa inyo? Meron ako dito, Biblia, King James Version. Hindi ko talagang babasahin. Ang sakit talaga. Meron para akong record dito with regards about so kung gusto kayong manghingi ng record ni Felix Manalo, meron po ako dito. Bigyan ko kayo, IPM nyo lang sa akin, para mabigyan ko kayo ng kopya with regards about, kasi hindi ko na lang babasahin dito, controversial baka magalit ulit itong mga iglesia ni Kristo. Hindi po ito paninirang puri po sa inyong simbahan, ito po yung pagbibigay linaw lang po, dahil ang mga taktika po ninyo, itong mga taktika ninyo, ito po nga, mahilig po kayo sa mga walang alam na Katoliko. So, akitin ninyo. O anong nangyari? Sumama naman. O, yun nga, yung kapitbahay namin dito. Imbes na iglesia ni Kristo, balik loob na po sa Katoliko. Balik loob na po sa Katoliko. Yan po yung sinabi ng kanyang asawa na na-interview ko, dahil ito po yung tunay na simbahan talaga natatag ng ating Panginoong Jesucristo. Ay mabuti naman, hindi po yung tatag ni Tatang Manalo na nagsimula lang sa Pinas. Hanggang dito na lamang po tayo, mga ka-Team Katoliko in Action Channel TV. Malakas po yung ulan natin, masyadong maingay. Mamayang 5 AM mag-start na tayo sa live natin umaga, Bisaya. Hanggang sa susunod muli, mag-ingat po kayo lagi. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.